What's up guys? Na-curious kayo, no? Pinili po siya sa Shopee and nagkakalaga siya ng 893 pesos. Okay, we are unboxing yung 9 VoLTE. Di ko alam kung ano ibig sabihin ng VoLTE. Ite-testing natin siya based on game performance and the charging capacity. Okay, let's open. Buksan na natin itong box. And unang-una nakita natin yung mismong unit. Meron kasi siyang 2 variants. Merong gold tsaka white. Pero yung nasa atin is yung white kasi yun yung mas mura. Second box, walang kwenta ka ito na. And the earphone jack. And the next is the EU plug. Siguro tinawag na EU kasi pang galing siya sa Europe or design niya is EU plug talaga siya. And the next is the micro USB charger cord. Oh, at ano to? May pa-free phone case pa sila. Oh naman. And as usual, the user manual na hindi naman binabasa. Kaya tapo na yan. Tapo. At dahil nga hindi compatible yung EU plug sa saksakan namin, may pa-free travel adapter yung binilan namin. Yan na. Diba? Okay, tingnan na natin yung mismong unit. It has dual SIM and micro SD slot up to 32 gig and with 3G internet support. Di ko alam kung yan yung mismong brand name, VoLTE. It has 4.7 inches screen display and 103 grams. Okay, itabi muna natin to. At itry na natin i-open yung cellphone. At ayan, bumukas na. Di ko alam kung ayan ba yung logo niya. O, basta. Habang iniintay natin magbukas, tingnan muna natin dito sa right side niya yung power button. Tsaka doon naman sa left side niya yung volume button. Sa upper side naman ng cellphone, makikita natin dito yung earphone port tsaka yung micro USB port. Sa baba naman yung microphone tsaka yung speaker. Yan na, nagbukas na. Punta muna tayo sa settings kung ilan lang ba yung storage nya. It has MTK 6589 quad-core processor CPU. Yung storage naman niya, it has 1 gig RAM tsaka 8 gig internal storage. Makikita nyo sa internal storage niya, may natitira pa siyang 5.15 gigabytes. Makikita nyo, meron pa siyang 52% na battery percentage bago natin siya gamitin. Tingnan natin kung gaano ba talaga siya tagal malobat. And sinubukan namin kung gumagana ba yung Mobile Legends. Okay, hintay-hintay lang muna. Okay, sinet up ko siya sa low graphics para wala tayong ma-experience na inilag kasi diba ang mura ng cellphone. And gumana siya, hindi siya naglalag basta nakakunik kayo sa wifi. Sa data connection din yata pwede siyang gamitin. Ito na, times up na yung 30 minutes. Ito na yung natirang battery percentage.
After using in 30 minutes, it has 28%. Tinignan ko yung operating system niya and it has Android 5 Lollipop and it has 960 to 480 resolution. Yung front camera niya merong 2 megapixel. Yung sa rear camera niya naman guys, merong 5 megapixel tapos with LED flash. Yung battery capacity niya naman, it has 2,800 mAh. Tapos tinry namin siya i-charge in 30 minutes. After 30 minutes, mayroong nadagdag na 20% bago niya mag-charge.